E Magandang araw po sa inyo lahat. Sana matapos niyo panoorin itong aking vlog ay makapag-subscribe kayo no sa aking YouTube channel at sana pag nag-subscribe kayo, pakihit na lang din yung notification bell para every time na nagkakaroon ako ng bagong vlog ay palagi kayong manonotify pa ano at sana ay itong vlog kong ito ay may share niyo sa inyong mga kaibigan, sa inyong mga kasamahan at importante sa inyong mga kapwa guro. Alam ko lahat ng mga faculty club ay meron kayong kanya-kanyang mga GC sana itong vlog na ito ay ma-share niyo sa inyong mga respective GC ano? Uh, at yung palaging request ni Sir Bong ano uh, kasi dyan sa mga vlogs ko ay marami nang lumalabas na ads. Sana pag lumalabas yung mga ads, huwag niyo siyang i-skip ano, papanoorin niyo ng buo-buo lahat ng ads na lumalabas dyan sa akin vlog. Pwede ba yan dear teachers? Maraming salamat sa inyong lahat. Bago ako pumunta doon sa topic natin ngayon, uh, gusto ko munang sagutin yung tanong ng ilan nating uh, subscribers. Ano? Una, si Christian Joy, ang tanong niya, hindi ko nababanggitin yung surname, ano? ang tanong niya, uh, siya daw muna, ano? siya daw ay teacher 3, teacher 3, at PhD graduate na siya, no? Pwede raw ba siya mag-apply ng Master Teacher One? Alam mo Joy, ano, you are highly qualified to apply for for Master Teacher 1. Wala pa naman uh, application o wala pang IRR ano implementing rules ang career progression. Kaya yung mga existing criteria and policies pa rin ang sinusunod sa pag-handle ng inyong uh, promotion for a classification or uh, by way of natural vacancy. Kaya yung Teacher 3 mo Uh, this is next to Master Teacher 1. In fact, yung Teacher 2, ano, ay pwede rin mag-apply ng Master Teacher 1. Si Anya na dala naman ano, si Anya ay from South Cotabato, ano, this is Mindanao, ano, layo, ano. Mm. Ang tanong niya, uh, Teacher 2 daw siya now, ano, si Anya at siya ay uh, complete academic requirements na sa kanyang masteral. Uh, meaning, ano, pag car, ano, tama ba sir Bo? Uh, MA equivalent to, no? So, ang tanong niya, pwede raw ba siyang mag-apply ng Master Teacher 1? Alam mo, anya na, gaya nung sinabi ko kanina, no, tungkol kay Joy. Even ang Teacher 2, ano, hindi lang Teacher 3. Even ang Teacher 2 ay pwede mag-apply ng Master Teacher 1. Lalo pat, kung yung mga credentials mo, anya na, ay exemplary. Pag sinabi natin exemplary, Uh, dapat may mga regional and national achievements. Ah uh, si Rose naman ano, ah uh, ng Panabo, Davao del Norte, ano? Ah uh, this Mindanao also, no? Ah uh, naging national, naging national writer daw siya ng modules. National writer, pag sinabi nating national writer, ano to? Ah uh, initiated ito ng DepEd Central, ano? At yung modules daw niya uh, siya ang nakapangalan. Andun yung name niya ano, sa harapan, ano, sa page cover. Uh, very good, uh, Rose. Ano? ah uh, alam mo, rosa ano, ang modules, once printed, sa pagkakaintindi ko, it can be categorized as book. Kaya magagamit mo ito sa kriteriya ng authorship. Ang maximum points sa authorship, alam ko, ay 5 points. Ano? Hmm. Pero dahil sa master teacher ang ina-applyan mo, alam ko pwede rin siyang i-consider doon sa mga ano eh sa mga doon sa mga uh, initiated, initiated learning innovations, 'di ba? Meron doon sa master teacher uh, criteria, no? Uh, initiated learning strategies, curriculum development, ano, learning materials na uh, may mataas na points lalo pa't kung ginamit ito sa national, ano? Buong bansa. Alam ko, mataas yung points na yan. Pero, uh, Joy, uh, Rose, ano? Depende pa rin sa HRMPSB, ano? HR, eh, yung uh, promotion and selection board, ano? Uh, tama ba ako? Tama ba ako doon sa definition ko, ano? Kasi HRMPSB, uh, binabanggit ko to eh sa mga vlog ko. Kung ano ang appreciation nila dito sa accomplishment mong ito. Uh, si Roderick naman, ano, from Tarlac, ano? Alam mo, Roderick, ano ako? From La Paz, Tarlac ako. Ano? Magkababayan tayo. Hindi ko lang alam kung saan ka sa Tarlac, ano? Uh, sabi ni Roderick, siya daw ay head teacher one. ah uh, si Roderick ay hindi nagtatanong. nag express lang siya ng kanyang sentiments tungkol sa career progression. Kasi sa conversion ng career progression, ah uh, siya daw ay magiging, ang conversion niya ay teacher four lamang. Sabi ni Roderick, magiging katawa-tawa lang siya. Ano? Dahil babalik siya sa uh, teacher po ano. Uh, alam mo Roderick, ano, wala pang malina wala pang clear. In English ko lang, sa career progression. Hindi pa natin sure kung ito ay matutuloy. Bakit? Dahil nagbago yung leadership sa DepEd. Dati si Secretary Leonor Biones, sila kasi yung mga proponent nito ng career progression. Ngayon naman ay... Uh, ang DepEd Secretary na ay yung ating Vice President Sara Duterte. Hindi natin alam kung magiging priority ito ni VP Sara, no? Kasi yung mga gaya na sinasabi ko, no, yung mga proponents ng career progression sa DepEd ay mga dating DepEd authorities, ano? Nagigit mo ba sa Serbong? Ah, marami ang nagtatanong ano kung ano raw ano ang update sa 5,000 cash allowance ng ating mga guro. Alam mo may mga blog na ako dito, eh, 'di ba? May may dalawang blog na ako dito eh. Abay uh, now, mahirap talagang maging definite kung kailan yung date ng pagbibigay, pag-release ng 5,000 cash allowance sa ating mga guro. A uh, dito sa Division Office, ano, katatanong ko lang sa aming Schools Division Superintendent kasi dito sa Division of Caloocan, pag may benefits yung mga guro, mabilis yung aming SDS, ano? So tinatanong ko sa kanila, Uh, sa aming SDS wala pa silang clear info kung kailan talaga ito ibibigay basta, basta ang sabi sa amin ng aming division office dito sa Caloocan ay prefer na sila na na nila yung mga needed uh, papers documents ano just in case na i-download na yung budget for 5,000 cash allowance uh, ng ng aming mga guro dito sa Caloocan ready ready na yung aming division ah uh, even yung mga schools na direct budget, tulad ng school ko, no, laging ko sinasabi, eh, ang bagong Barrio National high school, high school, ay direct budget. Ano, implementing unit kami. Uh, wala din clear update yung aming mga school finance personnel ano, kung kailan may download doon sa aming account ano, yung budget ng kasalawans allowance ng aming mga guro. Uh, kasi kami mga schools, lagi ko sinasabi na direct budget or implementing units uh, from DBM, direkta na direkta yung fund doon sa aming account ano sa bangko yung budget ng cash allowance ng ating mga guro kasi kapag implementing unit or direct budget kami ang nagbabayad ng cash allowance sa aming mga guro kaya uh, kapag meron ng uh, uh, fund yung cash allowance na ibibigay na rin namin sa aming mga guro sa mga schools na non-implementing units ano or hindi direct budget Uh, from DBM sa division office idinadownload download yung mga budget nyo no uh, for your 5000 cash allowance uh, kaya yung mga non implementing units sa ano uh, sa division office nyo uh, or division office nyo ang magbabayad ng inyong mga cash allowance Ah, alam nyo dito sa Division of Caloocan, ipinagmamalaki ko, mabilis yung ating, uh, yung aming schools division superintendent, ano, si Dr. Nerisa L. Losaria. Kapag may benefits uh, yung aming mga guro, alam nyo, agad na agad na nag-release ibinibigay ng aming Division of Caloocan. Ano, dito yan sa Uh, dito yan sa division natin. Yun ang ibig kong sabihin. Pero alam ko, no, maging, maging yung ibang division, ano, hindi lang sa kalookan, mabilis din naman silang mag-release ng mga beneficyo ng guro, particular itong cash allowance ng ating mga guro. Actually, hindi pa delay yung releasing of cash allowance, yung pagbibigay ng cash allowance, kasi Uh, sa latest guidelines nito ng pagbibigay ng 5,000 cash allowance, sinisimulan ibigay siya after ng opening of classes. Kaya kung ang kaya kung ang opening of classes ay August 22, ah uh, from August 23, maaari na sana, pwede na sana itong ibigay. Uh, baka naman ano no, from August 23 ay ma-realize ano ng ating VP Sara Duterte no, ayong uh, ating DepEd, Deped Secretary naibigay na yung 5,000 cash allowance sa ating mga guro kasi uh, kung may bibigay ito, malaki ang maitutulong nito sa ating mga guro bilang paghahandaan nila sa mga initial expenses na kakailanganin nila sa kanilang work sa classroom teaching. Ano? Kaya sana, uh, Madam Vice President, sana po ay maibigay na ito sa ating mga guro. Si Vice President Sara Duterte, no, yung ating Deputy Secretary, ano, si VP Sara, alam natin na priority niya yung welfare, welfare ng ating mga guro. Kaya, uh, maa pwede o maaari nating hilingin na lamang ano, sa ating VP Sara na sana ay ibigay na sa ating mga guro itong benefits yung ito, no? Itong benefits na ito, itong 5,000 cash allowance. Ah, uh, although nauunawaan natin ano yung transition of task kano na isinasagawa sa DepEd ng mga dating officials at ng bagong namumuno, uh, palagay ko hindi naman ito makakahadlang o makakahinder para hindi mabigyan, para hindi mabigyan ng priority yung maagang pagbibigay ng 5,000 cash allowance sa ating mga guro. Ang puso ng ating Vice President Sara Duterte, our DepEd Secretary uh secretary ay para sa mga guro ano alam natin yan kaya hilingin na lang natin sa kanya na sana ay maagang maibigay itong 5000 cash allowance ng ating mga guro uh madam vice president sara duterte hinihiling po ng ating mga guro na sana ay maibigay na no ng mas maaga itong 5000 cash allowance ng ating mga guro Uh, dear teachers, ano, kung hindi man ito mabigay ng last week ng August, ah uh, let's hope na early September ay sana matanggap na, no? Ma-receive na, ma-release na sa ating mga guro yung kanilang 5,000 cash allowance. Maraming salamat po sa inyong lahat.